O ano nga ba ang pagkakaiba ng mechanical at membrane keyboard? Mas mapapansin natin na mas maganda ang tunog nung nasa taas na keyboard. So, bakit nga ba? Ang mga mechanical keyboard ay may individual switches na nasa ilalim ng keycap. Sa loob ng mga switches na to ay merong spring sa loob, which is nagpapaganda ng tunog. Pero kung tatanungin mo ko, ang mga membrane keyboard ay mas mura kaysa sa mechanical keyboard. Dahil dito sa ginagamit niyang rubberish membrane na nagsaserve as its switches.